Guys, yan na. Magsisigang na tayo ng sugpo. Yan guys, ang lalaking sugpo. Kamatis, sibuyas, kangkong, at sitaw. Yun, okra, at talong. Yan. Alam ko may kulang yan guys, kaya lang wala tayong magagawa. Yan lang talaga ang rekado natin dyan. Yan o guys. Alalahanin nyo guys, yung kulang yan. Sinigang. Ito guys, so ang ating mga rekado lang. Pero kahit ganyan lang yan, kulang yan. Rekado guys, masarap yan kasi yan mo nyo naman kayo. Sugpo yan guys. Ang lalaki. Kaya kahit may kulang din sa rekado guys, na gulay, masarap pa din yan. Guys, so simpleng luto lang yan guys ng mga Bicolano guys. Maya na lang guys. Mga weeks, lagay na natin yung rekado. Yan mga kamix oh. Yan mga kamix. Ang rekado. Pakuluin na natin yung pakuluin mga kamix. Maya na yan. Kumulo na lang. Guys, nakulo na guys. Lagay natin guys ang sitaw. Guys oh. Sitaw. Yan guys. Guys oh. Sinalang na natin guys yung sitaw guys. Ating sinigang. At isama na natin guys ang okra. Yan. Yan guys oh. Yan. Haluin natin yan guys. Yan guys, takpan muna natin guys para kumulo na. Guys, kulong-kulo na guys. Kulo na ang ating sinigang guys. Yan guys. Lagay na natin to guys, yung sugpo. Yan guys oh. At isama na natin guys yung talong guys oh. Para makaluto na tayo guys ng sinigang guys. Yan guys oh. Wow. Yan guys. Yan ating sinigang na sugpo. Oh shit. Yan guys oh. Lagyan natin guys ng paminta guys. Yan. Para pagkulo niya guys ay sama-sama na ang lasa. At lagyan muna natin guys ng kunting asin. Para mamaya mag-a-adjust na lang tayo kung kulang pa sa alat. Yan. Yan guys. Takpan muna natin guys para kumulo-kulo na yan guys. Yung mga mix, pilipin na natin mga mix. Yun o. Pilipin na natin yung mix o. Kulong-kulo na siya mga mix. Yun o. Yan guys. Kunting luto guys. Ang sugpo. Sinigang na sugpo. Yan guys oh. Tingnan naman guys. So, ano ba guys kung anong wala dyan?
Yung labanos guys, yung pinaka-importante, wala, hindi nakabili. Yan. Kaya okay lang naman yun guys, kasi kahit ganyan ngayon guys, lutong Bicol yan. Sarap na yun guys, hindi naman maapti guys sa mga taga Bicol. Kung anong nandyan, yun natin ang ating pagsalusaluhan guys. Yan, shout out Kuya Mac na magaling magluto, na isa ring taga Bicol. Ate Love, aming founder. Ate Love Nami Vlog, aming founder. Shout out sa iyo. At napaka-supportive na founder sa aming Team Lab. At sa Barangay 101, thank you sa inyo. Happy 1-year anniversary sa ating lahat. Thank you, maraming salamat sa inyong suporta. At sa aming founder na si Jacob TV. Yan, thank you, maraming salamat sa iyo. At lagi kang nandyan sa aming mga taga-barangay. At sa aking magaling magluto din na si Foodbad Mix Vlog. Yan, shout out sa iyo Bunso. Maraming salamat sa iyong suporta. Yan, at sa ating mga taga-barangay 101, shout out sa inyong lahat dyan. At sa Team Lab. Yan, ito ang ating simpleng luto ng Bicol. Sinigang na sugpo. Ayan guys, oh. Yan. Sana all. Wag lang tayong masobrahan guys. Baka tayo'y ma-stroke. Okay lang guys. Hindi naman, hira naman yan. So weird. Guys, oh. Ang ating sinigang na sugpo. Lagyan na natin ng panigang na sili. Yan. Ang ating sinigang. Yan guys, oh. Diba? Yan, oh. Tingin pa lang guys, parang napakasarap na ng ating niluluto guys. Yan guys, oh. Takpan muna natin yan guys. Yan guys, ilipin natin guys. Yan guys, kulong-kulo na ang ating sinigang na sugpo guys. Yan. Malapit ng maluto guys. Ang ating sinigang. Yan, pulang-pula guys. Ang taba guys, oh. Lumalabas ang kanyang taba. Guys, oh. Diba? Guys, oh. Lagyan natin guys kangkong guys para matimpla na tayo ng panigang. Ang guys, oh. Ano mga luto guys, oh. Sinigang lutong Bicol. Yan dyan Kuya Mac. Yan guys, oh. At lagyan na natin guys ng pang-asin. Yan guys. Habang hindi pa siya nakulo guys, ilagay na natin itong sinigang mix. Yan. At lagyan na natin siya ng aji. Yan, kunti lang naman yan guys. Yan guys, oh. Yan ang ating luto ngayon for today. Yan. Sinigang na sugpo. Wow guys, ang sarap na guys. Pero magad tayo ng
kunting asin guys. Yan. Ang ating wow guys, ang sarap. Nice. Yan guys, nagaluto na naman tayo guys ng ulam sa tanghalian guys, ang sinigang na sukpo. Yan guys, so sinigang sukpo guys. Malapit nang maluto guys. Yan, lutong-luto na yan guys. Hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye.